Samantala, dalagita po nasagip mula sa umano'y human trafficking sa La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nailigtas ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang 16 anyos sa minor de edad at naaresto ang 3 individual sa isinagawang operasyon laban sa umano'y qualified human trafficking sa probinsya ng La Union. Nagugad ang operasyon sa referral ng CSWD kaugnay ng 2 minor de edad mula Bukidnon na nakatakas umano sa isang bar. Sa investigasyon, lumabas na inalok umano ang mga biktima ng trabaho bilang restaurant staff sa Maynila, ngunit sa halip ay dinala sa La Union at pinilit pagtrabaho bilang mga bar girl. Sinasabing pinagsamantala ng kainaan ng mga biktima umano'y pinilit makipagtalik sa mga customer kapalit ng 1,500 piso sa ilalim ng tinatawag na bar fine scheme. Iginiit din umano ng may-ari ng establishmento na may utang ang mga biktima dahil sa pamasahe sa eroplano at iba pang recruitment expenses. Matapos makumpirma na may isa pang minor de edad na patuloy na pinagsasamantalan sa naturang lugar, agad na nagsagawa ng operasyon ng mga otoridad. Dito na nailigtas ang 16 anyos na biktima at naaresto ang 3 sospek. Sa kasalukuyan, nasa pangangalaga ng CSWD ang mga nailigtas na minor de edad habang nakakulong na sa San Fernando City Jail ang mga naarestong sospek. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.